Hello, magandang hapon sa inyo lahat. So, para serye ulit tayo mga kababayan. Panorin natin itong mga video na nag-gather natin. No? Unahin natin to. Ay hindi, kasi diba sabi ko nga negosyante po ako. May mga time na katulad ngayon, may time ako para magpa-entry sa lahat ng vloggers, sa lahat na magpapapicture sa akin yung mga time sabi nila na tinatarayan ko, may reason talaga kasi di ba minsan may mga time nga sinasabi ko naman tumadalas na marami akong ginagawa katulad ng inaayos ko yung mga tao ano pa yung mga kulang, chinichik ko tapos biglang mayroon, mayroon, magpapapicture na hindi ko pinapansin kasi ka lang, may ginagawa ako so, nak nakukuha na nila ng short clips ng camera na ganun yung reaction ko hindi na pinapakita lahat ang dumarang hindi, hindi nas... buo na kasi yung konteksto eh actually lumang issue na to ito yung tungkol dun sa magpapa magpapapicture sa kanya tapos tinatarayan niya. Yun na kasi yun eh. Yun na yung context nun eh. Uh, wala nang pakialam doon kung busy ka o hindi. Ang point kasi doon tinarayan mo. Hindi ka maayos makipag-usap. Yun yun. Yung sasabihin mo na lang sana. Uh, ano? ah, ate, kuya, wait lang po, busy busy lang po ako, ha? Mahirap kasi sa kanya yon Yung ganon. Kasi si si Diwata kasi, ano na to eh, uh, iba kasi yung environment na kinalakihan nito. Medyo, in, hindi ko naman inaano-ano, -ano, medyo squammy kasi yung ano niya. Yung upbringing niya. Kaya hindi niya alam yung value ng mabuting pakiusap. Siguro, no? Dahil lumalaki siya, dahil, Siguro marami nang bubuli sa kanya, maraming ganyan din sa kanya dati noon, nung hindi pa siya sikat, na naidala niya. Kaya lang, yun kasi ang main issue eh. I mean, uh, hindi naman sinasabi na dahil busy ka, eh mataray ka na. Kasi yung pagiging mataray kasi, pwede mo namang hindi gawin yan kahit busy ka eh. Di ba? Or halimbawa, kung ayaw mo makipag-contact, di hire someone. Di ba may bodyguard ka yata? Yun na lang ang magsasalita para sa sa'yo. Di ba? Tapos oh, ikaw na, pasensya na po. May gagawin lang po talaga ako. Pasensya na. Hindi naman kasi mahirap yun eh. Eh, well, sa kanya siguro, mahirap na kasi yun na yung, yun na yung upbringing niya eh. Di ba? Kaya kailangan, yun, yun dapat ng i-adjust niya. I mean, nasa sa kanya din naman yan. Kung uh, sabihin na naman ng iba kasi. <laughs> Bakit mo ba inuutosan si Diwata? Eh, siya na yun. Eh, di siya na yun. Kaya lang, sa pagiging ganyan mo, mag ka sa mga taong uh, may hindi magandang sasabihin sa'yo. Kung okay lang sa'yo, eh, feeling ko hindi naman okay sa'yo na sinasabihan ka ng masasama araw-araw eh. ba diba? Pero kung okay sa'yo, di, wag mong bagoy ng sarili mo. Yun lang naman yun eh. Pero kung ayaw mong walang masabi ang tao sa iyo, mabawas-bawasan, eh, hindi naman natin mababa, maaalis yan no, na may masasabi ang tao sa iyo. Kung gusto mo mabawas-bawasan man lang, 'di ba? Ah, uh, lambingin mo na lang, pasensya na ha, pasensya na. 'Di ba? Yun, yun ang, mahirap naman talaga yan. Pag iba na yung nakasanayan. Kahit ako, siguro kung nakasanayan ko, e eh, baro-balan din lang naman eh, may hirapan ako. Pero need ko talaga mag-adjust eh. Alimbawa kung ganyan, di ba? Wag natin ikatwira, eh, kung ikaw kaya, kung ikaw kaya. Kung ako yan, pagsisikapan ko talaga mag-adjust. Kahit mahirap. Yung hirap na babaguhin mo yung sarili mo, mahirap talaga yun eh. Pero kailangan yun kung gusto mong tumagal ka sa ganyan. Di ba? Parang ganito yan, men, ano? Ah, naging habit mo ng tanghali magising naging habit mo na na late ka na lagi magising. Tapos nagkaroon ka ng trabaho. Pwede mo bang sabihin yun, men, na li lagi ka late? Sabi mo, eh, ito ako eh. Hindi ko na mababago sa sarili ko eh. Di ba? You have to be professional. Pagka may, may career ka na, actually, yung pagiging, hindi niya pa muna nare-realize eh, na mahalaga yung, yung ano niya eh, yung image niya sa social media eh. Ang akala niya kasi, ang nagpapayaman sa kanya ngayon, yung pares, yung paresan niya. Akala niya. Well, totoo nga naman yon pero walang bibili dyan sa paresan mo kung hindi ka nakilala sa social media. Technically, ang dahilan kaya ka kumikita, social media pa rin. Kasi nagbabiral ka eh. Marami na ko curious na tao sa iyo eh. 'Di ba? Kaya hindi mo pwedeng ipasa walang bahala 'yang ano, 'yang social media. Kasama 'yan sa ano eh kasama 'yan sa sa game na pinasok mo. 'Di ba? At ang kapalit naman niyan, mamahalin ka naman ng mga tao kahit yung mga malalayo talaga ay pupuntahan ka. 'Di ba? Walang mga negosyante na na ay walang mga maraming negosyante ang hindi nagkakaroon ng ganyang pagkakataon ng katulad sa iyo. 'Di ba? Ibig sabihin binless ka talaga ng Dios Jan Mini. Eh. Real talk tayo Unang-una yung itsura mo, hindi naman ganun kagandahan ang itsura mo. Pero mahal na mahal ka ng tao. That's a blessing galing sa Diyos. Sinong pangit dyan ng ano? Hindi, real talk lang ano. Ako hindi naman ako kagwapuhan din naman. Kaya nga ako nagmaskara eh. <laughs> Pero real talk nga naman, sa ganyang itsura, sinong magkaka-interest sa'yo? Pero magaling ang Diyos. Ginawan ka ng paraan para magkaroon ka ng ano, ng love galing sa tao. At dapat sinicherish cherish mo 'yun, man. Tsaka inaano pinapahalagahan mo 'yun. Kasi bibihira ang katulad nung ganyan ng itsura na maging sikat. 'Di ba? Huwag mong i for granted ngayon. Darating ang time ano, malay mo, hindi niya pa nararanasan kasi ngayon eh na ano eh na uh, mawala yung kasikatan niya eh. 'di ba? Hindi niya pa nararanasan ngayon min eh. Nasa ano pa siya eh, nasa tuktok pa siya ngayon eh. Tandaan mo pagkadating ng araw na nawala na 'yan, sasabihin mo sana pala ano no, uh, pinagjagaan ko na 'yung mga makukulit na pa-picture ng pa 'Di ba? Hindi mo pa na-realize na 'yan 'yung reason kung bakit malakas ka eh. Ang papangit nga ng review ng ng tao sa pagkain mo eh, hindi naman masarap eh. Kung hindi lang dahil si Diwata ka, hindi ka pupuntahan eh. Hindi real talk tayo. Pinuntahan ba yan dahil sa pares niya? Yung sinasabi niyo sulit? Ang daming mas sulit na pwedeng kainan kaysa dyan. Di ba? Pero dahil diwata ka, na-inspire yung mga tao sa'yo dahil nga sa kasipagan mo, dahil ina-idol ka ng, ng mga uh, kababayan natin na hikaus din sa buhay. Di ba? Kahit man lang, ay, naging idol ka eh. At pag naging idol ka, hindi na talaga mawawala yan. Diba? Part kasi ng pagiging sikat mo 'yan. Huwag mong sasabihin na negosyante kasi ako. Yang ano mo attitude mo na 'yan as negosyante babagsak ka niyan eh. Kung that alone, wala kang kasikatan, tapos ganyan ka. 'Di ba? Hindi ka tatagal diyan. Hindi mo nga alam kung kung paano kung paano magpatakbo na restaurant del bagsak ka sa sanitation eh. Maswerte ka ngayon dahil marami ka kasing supporter ngayon marami nag sponsor sa iyo dahil sikat ka. 'Di ba? Sa tingin mo kung kung hindi ka naging sikat, may sponsor ang kanang libreng sasakyan, libreng mga upuan, mga tent, may mag-aabala sa iyo? Wala. Kaya utang mo lahat 'yan sa sa social media, lahat ng meron ka, hindi dahil sa negosyo mo. Yun dapat ang ma maintindihan ni Diwata 'Di ba? Hindi dahil sa kasi feeling niya dito, negosyante ako, marami akong ginagawa. For me, ano, ito opinion ko lang naman, mas mag-concentrate ka do sa mga tao kahit nga kahit basura yung binebenta mo eh. Sinusuportahan ka eh dahil sikat ka, hindi dahil masarap yung pagkain mo. May magagalit na naman sa akin diyan. <laughs> hindi totoo naman eh. Sumikat ba to dahil masarap yung pares niya? Hindi. Sumikat ba to dahil sulit yung ano niya, yung yung pares niya? Kung tutuusin hindi hindi nga ano yung, yung location mo nga yata na yan. Friendly ba sa mga kainan niyan? I don't know ano, hindi naman ako taga Pasay eh, pero yung mga iba na nagaling pang galing pang Balinsuela, Bulacan, Caloocan, Malabon, pumupunta diyan sa iyo eh. Kasi nga sikat ka hindi dahil masarap yung pares mo. At curious dun sa ano, kaya nga kaya nga fallacy yung sinasabi ng iba eh na na pipilahan ba e ka yan kung hindi masarap, di ba? Katarantaduhan yun eh. Most nung mga pumipila, mga first timer eh, na gusto matikman eh. Di ba? Maybe yung ano no, yung yung sarap kasi subjective yun eh. Pero alam mo naman yung sarap na kailangan mong balikan, doon sa sarap na uh, may mga hindi naman masarap na nakakain mo naman, dahil, ano, dahil nasulit mo eh. <laughs> Di ba? Diba? Nakain mo dahil, pero uh, hindi naman siya yung sarap na, ano eh, na, na uh, pag-uwi mo ng bahay, kahit umuwi ka pa ng pampanga, naisip mo po siya, sarap nung, nung ano, parang gusto ko ulit bumalik ng pasay ah. Hindi naman siya ganun eh. Di ba? Hindi ang katulad nung uh, lungganisa na binibili namin dati sa Pampanga noon. Taga Pampanga kasi ang tatay ko noon eh. 'Di ba? May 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 binibiling ah, may binibiling lungganisa doon na binibenta ng tatay ko na sobrang sarap naman talaga. Do sa Pampanga, taga Arayat ang tatay ko eh. 'Di ba? Na pagka pumupunta yon doon, minsan nga pumupunta lang yon dahil lang doon eh. Dahil nagki kami eh, dun sa longganisa eh. May mga sarap kasing ganoon eh. 'Di ba? Pero hindi 'yun ang ano, hindi 'yun yung sarap na katulad dun sa Pinupuntahan ka diyan dahil nga ikaw, dahil sikat ka. 'Yun dapat ang maintindihan ng mga tao. Target pa nila ng Titan na masama ng ugali, nagbago na. Which is, hindi naman talaga siya totoo. Ang gumagawa lang niyan talaga, yung mga nag-upload nag na mga hindi ko alam po anong pinaglalaban nila sa buhay nila. So, yun. Wala may, lum may lumukas ba kasi na nagpapabaya daw ng 1.5 na ito? Ay, maghanap pa dito ng kahit isa na siningil ko ng 1.5. Kasi pagka may nangyari na siningil ko, harap mo sa akin ngayon. Hindi, men. ah uh, napanood ko ito kay... Ay, na, hindi pa Or na, nakita ko yung post ni Makagago. Nasabi mo talaga yan. Kaya lang, yung pagkakasabi mo, pabiro eh. Pabiro yung pagkakasabi mo. Ang nangyari, kinote ka. Nung kinote ka, kasi pagka nabasa mo lang ang statement kasi, sinabi mo talaga sa video yun, abay, ang dami nagpapapicture sa akin. Uh, ano kaya kung maningil ako ng, ano, ng 1.5? Para kumita naman ako. Nasabi mo yan ng pabiro. Yung sa, yung sa boses mo kasi, pwede kasing maintindihan ng tao yun as pabiro eh. ba diba? Naiintindihan naman natin kung pabiro yung sinasabi. Paano kaya kung maningil ako ng one-five? Diba? Uh, pabiro kasi yon Anong nangyari, inuulit ko ha, anong nangyari, hindi video mo yung pinost, kinote ka. Ngayon, pag na-type na yung sinabi mo, wala na pagka nagbasa kasi ng ng ano ng sulat, hindi mo naman alam kung tumatawa yung nagsasalita or nagagalit or nagbibiro or nagsasabi ng totoo. Kasi pag sulat, depende yan sa interpretasyon na nakakabasa eh. 'Di ba? Depende sa interpretasyon ng nakakabasa eh. Kalimbawa, ako magta ako dito, no? Ako si Superman. <laughs> Wala yung tawa ko, hindi ko ma-type yung tawa. Kinote nyo ako. O, sabi ni Bungo, siya daw si Superman. Some of you, may intindihan na nagbibiro ako. Pero some of you, uh, iisipin na nagsiseryoso ako na ipagpapalagay nyo na sira ang ulo ko. di ba? Kaya nga, ang, ang game dito sa social media, ang pinaka ang pinaka dapat A uh, alam a uh, pag-aaralan mo yung limitahan yung mga sinasabi mo kasi once na sinabi mo yan sa publiko nang hindi ka nag-iingat iba-ibang interpretasyon kasi ang lalabas niya eh. lalo na pagka-keynote ka lang pag article lang yung inano yun sa yo kasi pagka-keynote na yung ano mo hindi hindi mo na katulad do sinabi ko hindi mo na may expression eh di ba saka saka mo na mag-explain hindi mo pwedeng sabihin na may nakita ka bang sinigil. dito. ito sabihin mo, hindi, nagbiro lang po ako nun. ba? Diba? Tapos, ang issue. Hindi yung, hindi mo na kailangan sabihin na, ah, uh, may sinigil, may, magsabi nga dito, ano, may sinigil ba ako dito? <laughs> Di ba? Dudublihin ko pa, kahit replihin ko pa, ang, silang bibigyan ko, hindi po ako nanghihin ng ganyan, at wala akong, ni hindi ako nag-attempt na kahit piso, nanghihin ako para sa, picture Katulad niyan, ano, yung sila pa ang bibigyan ko. Sila pa ang pakakainin ko. Nagsasalita ka ng ganyan. Mamaya, pag sinugod ka na naman dyan na, na o sabi mo, libre akong kakain sa'yo. O sabi mo, bibigyan mo ako ng ano. ba diba? Tapos, hindi mo ito Issue na naman sa'yo yon Kaya nga, kontrolin yung labas ng ano eh. <laughs> Kung hindi mo alam yung sinasabi mo, ba diba? Kontrolin mo yung labas ng bibig mo. Diba na naki, napa, napapansin ko 'yan sa mga supporters din ng ano yun, ng mga ng mga Peking Goose Hunter eh. Pagka ibaba, hindi na nag-iisip ng sinasabi. 'Di ba? Ang ang importante sila, ang importante sa kanila makapuntos. Bibigyan ko kayo ng example ano. Kilala niyo naman si Edwin Defensor. Ito yung nakadebate ko na sa ano lang sa sa comment lang siya, hindi siya umaakyat. <laughs> Bibigyan ko nga ng example ng hindi nag-iisip ano, bago, bago dumaldal. ba? Diba? O dito sa ano, pinos ko yun sa ano ko eh. Tangina na naman men. Ito yung sinabi dun sa ano, sinabi ni Edwin Depensor ano, yung kabubuan. Ito yung example ng hindi nag bago dumaldal. Sabi ni Edwin Depensor sa akin, dahil nakasulat sa Bible na Matthew 5:44, kasi nga parang pinupunto niya ako dito. Habang kino-commentan ko yung video ni Sir Nick Banayo, nagsa ako ng ano ng Bible verse implying na labag sa sa Bible yung ginagawa ni Sir Nick Manayo. 'Di ba? Kasi nga kasi nga sinasabi ni Nick Banayo, kiniklaim niya na ano na galing sa Diyos yung kapangyarihan niya. So, dinobol check natin, since galing sa Diyos yan, tingnan nga natin sa Bible, kung umaakma yung ginagawa mo. Di naggaano ko doon. Ngayon, bumanat to si Edwin Defensor. Ang sabi niya, dahil nakasulat sa Bible na Matthew 5.44, Jesus says, uh, na love your enemy agad-agad, sundin mo na mamahalin ang enemy mo. Parang trap question niya sa akin to eh tinatrap ako ni ano sabi ko oh wala namang masama dyan sa utos ni Jesus Christ kaya tatanungin ko love your enemy may masama ba sa ano sa utos ni Jesus Christ comment nyo sa baba bago tayo mag proceed Jesus uh, ang unang isip ko dito baka tinatrap ako nito ni Edwin Defensor na literal na love yung ibibigay mo sa enemy mo yung yayakapin mo <laughs> yayakapin mo or uh, basta alam mo yung typical na babarkadahin mo 'di ba eh paano kung halimbawa yung kaaway mo isira ang ulo nun? addict or killer yayakapin mo din ka 'di ba ang ang love naman broad naman yan eh yung hindi mo pag-isipan ng masama yung kaaway mo, love mo na siya nun. ba? Diba? Ipagdasal e mo yung kaaway mo, love mo na siya nun. ba? Diba? Ipanalangin e mo maging wala sana siyang makabangga na ano, na pwedeng pumatay sa kanya. Wag, wag naman sanang maano tong gagong to. Uh, wag naman sanang mapahamak to sa ginagawa niya. Love mo na yun. Love na yun. 'Di ba? Tapos ito yung banat niya sa akin. Ito, sabi niya ganoon, ah dahil diyan ang paniwala mo, hindi mo inintindi, sabi niya sa akin. Hindi mo inintindi na mabuti ang sinabi ni Jesus. Sinunod mo agad. <laughs> Meaning si Lucifer is our enemy at kaaway ng God ay mahal mo? Diba? Kung 'Di ba? Kundi man bobotong animal na 'to, ginamit niya yung ano? Ginamit niya yung Matthew 5:44 tapos biglang bumanat na dahil sa sinabi ni Jesus, sinunod mo agad, sinunod ko daw agad. 'Di ba? Meaning si Lucifer our enemy at kaaway ng God, mahal din daw natin. Eh putang ina, hindi iniintindi yung yung binigay niyang talata. Ito kasi yung talata na binigay niya. 'Di ba? Pagmamahal sa kaaway. Mateo, dito ang ginawa ni ano ni Bobong Edwin Defensor. Ang binasa niya lang 'yung 44. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin niyo ang inyong kaaway at ipanalangin niyo ng umuusig sa inyo. 'Di ba? Kapag daw sinunod mo to, ay 'yung 'yung devil daw, si Satanas daw ay kaaway, mamahalin mo daw. Tangin di ba? Kaya nga sabi ko sa kanya, putol kasi 'yung binasa mo. Buuin mo men. Magsimula ka sa 43. Ang sabi sa 43 narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang inyong kapwa at kamuhian mo ang inyong kaaway. Pagdating sa 44, ngunit ito naman ang sinasabi ko, minodify ni Jesus Christ. Ibigin nyo ang inyong kaaway at ipanalangin nyo ang umuusig sa inyo. Upang kayo, sa 45 naman, upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong uh, ama na nasa langit. Sapagkat, pinasisikat e, niya ang araw sa mabubuti gayon din sa masasama at, mag, mag, uh, at nagpapaunlad siya ng mga matuwid sa mga di matuwid. 'Di ba? 'Yun ang sinabi. Kung iintindihin niyo ang tinutukoy ni Jesus Christ diyan mula 43, yung kapwa. wala naman sinabi yung demonyo diyan eh. Kapwa ba natin yung demonyo, men? Ano ba Edwin Defensor? Ito yung sinasabi ko na huwag dadaldal pagka, ano, pagka hindi ka, pag hindi mo nalalaman yung sinasabi mo. Okay lang na maging madaldal ka kung alam mo yung sinasabi mo. Hindi, <laughs> naisingit ko lang kayo katulad kasi na itong ginagawa ni Diwata. Dumadaldal siya ng dumadaldal. ba diba? walang, wala, walang Wala siyang kinukonsulta. Pwede na naman gamitin sa, laban sa kanya yan. Yung sinabi niya, bigyan ko pa kayo ng triple. Oh, Pagdating doon, bibigyan mo lang mo ng triplet kasi hindi mo sinunod, disira ka na naman. Di ba? Walang ganon. So hindi ka naman dinudumog ngayon ang mga humihingi ng tulong kasi parang ang nangyayari ngayon, ang dami ng, nang, nang uh, Actually naman ako, marami nga dito, parang nagmukha na nga tayong ano, di ba? Nagmukha na tayong charity talaga ng mga Yun na nga, kasi nga, daldal -dal, -dal ka ng daldal. -dal. -dal. ano, pakakainin ko kayo. Ah, uh, ano, diba? Mga kailangan ng tulong. Ako naman talaga, yung deserve lang at saka kaya ko nagbibigay talaga kahit walang camera kaya lang minsan parang yung iba parang budol na kasi yung dating eh yung nagpapanggap na pauwi ng probinsya nagpapanggap na may sakit tapos pag, pag tinignan mo yung certification nila na kung may sakit sila o kaya yung mga namatayan matagal ng patay 10 years na tapos yung mga medical dala certificate nila hindi naman sa kanila tapos yung mga ganon kaya parang nagiging ano na rin sa nagiging racket kaya yung iba talaga na kaya oh, ko lang kung deserve talaga. Ngayon, biglang may iisyuhan ka na yan kasi nagsasalita ka kasi, men. Bibigyan ko kayo, pakainin ko kayo. Di ba? So, nabibigyan ko naman, pero hindi lahat. Kasi sobrang dami na din nangihingi sa akin ng tulong na hindi naman po tayo mayaman, hindi naman tayo... O, oh, akala um... ko ba kanina, ano, na titriplihin ko pa, ah, ano? <laughs> hindi mo rin maintindihan dito kay diwata kung ano eh ano agency na talaga nagbibigay ng na mga ganon eksina. So, yung kaya ko lang at saka yung alam kong deserve. So, sobrang ano, no, popular mo ngayon hindi lang sa Maynila, kundi sa mga karatig probinsya, pati na rin international. Marami din ang nagtatanong, papasok ka daw ba sa politika? Wala. Busy <laughs> na tayo sa pagtitinda siguro yung mga karapat dapat suportahan siguro sa abot ng aking makakaya hanggang gano'n na lang tayo pero sa akin na sarili ko napasokan yung politika wala yung sa isip ko eto mat ba't gano'n kaya tayo mga Pilipino ano, pag may sikat ang unang naging ano ko si Manny Pacquiao eh Puta ka na nagbo-boxing biglang ano hinikayat na tumakbo bilang uh, senador una muna congressman ba ang tinakbuhan niyan ni Manny Pacquiao. Correct me if I'm wrong, ano, din naging senador, din tumakbo ng presidente. Ano yun, dahil si Kat, man? Ano ba? Tagal na tinanong sa'yo, negosyo o showbiz? Alam mo, mas priority pa rin sa akin yung negosyo. Pero kung pwedeng sabay, negosyo habang nasa showbiz, pwedeng sabay. So, pero kung sasabihin mo, napipiliin ko yung isa doon. So, ang hirap. Para sa akin, kung saan ako nakilala, kung saan ako naging inspiration ng karamihan, so doon muna ako. Pero... O, eh bakit nga, ano, Uh, sa, sa, social media ka nakilala eh. Doon ka naging inspiration men eh. Eh bakit inuuna mo yung negosyo mo? Kasi hindi ka naman nakilala dahil sa negosyo mo eh. Di ba? Di, well, technically, eh, nakilala ka na nagbebenta ka ng pares. Pero sa social media ka nakilala talaga. Hindi dun sa yung nagbebenta ka. Dahil masarap yung binibenta mo. Hindi eh. Hindi naman katulad nung, Di ba nung araw, alam niyo yung razons ng guagua? Masarap ang halo-halo nung dati nung araw eh. Ngayon, yung mga razons na nasa, ano, sa mall, overpriced na eh. Tapos, parang generic halo-halo na lang talaga eh. Pero kung pwede pagsabayin, bakit hindi? Ang masarap na halo-halo. Pumunta kayo doon sa Kuya J. Kuya J na ano. Kasi yung, yung mismong ice na ginamit nila doon, may flavor na talaga eh. Parang, actually, parang halos ice cream na yata yung mismong ice noon eh. Parang snow siya ang quality ng ice. Try nyo sa Kuya J. Sino man nakakain ng halo-halo sa Kuya Jay Wala, naisingit ko lang. Masarap talaga. Para siyang ice cream na yung mismong ice pa lang. Ayan naman ang katawan Sa so, mga kaibigan natin, mga vloggers, small content creators na mga nagdadamda, minsan na hindi na pagbibigyan, this is your chance. So, mo sila. Alam nyo, ano, ang kailangan ko lang naman din talaga sa lahat na nagkocontent dito sa akin, hindi naman sa hindi ko ay pinagbibigyan ng, ako nga ba diba, sinabi ko na dati na kahit basher pwede nga. Pero di ba diba, hintay nyo lang yung time talaga na may time tayo magpa-interview. Huwag na naman natin isabay ng, ng may Ang unang style dyan, mag-sorry ka muna then sabihin mo yung ano well discard niya yan ano but ba natin pinakikialaman di ba gagawa sobrang busy ko tawag sa sa sikit ang diyan kagad yung camera ay yung agad sa akin tas may mga tanong kayo tas hindi ko pinapansin kasi nga may ginagawa ako actually pagkakamali mo din yan men eh uh, hanggang ngayon wala pang improvement yung kung paano mo i-manage yung crowd sa'yo. Dapat may mga area ka na ano eh. Tandaan mo ano hindi da, hindi buong mundo ang mag sa sa'yo. Marami yan, men, eh. Hindi mo naman masasabihin. Araw-araw may nadadagdag at nadadagdag sa mga vlogger na yan, eh, pag pumupunta sa'yo. Ikaw na mismo dapat ang gumawa ng paraan. Lagyan mo ng barikada yung mga yung mga dadaanan mo. Di ba? Eh, anong nangyayari? Parang wala ka rin namang ginagawa. Eh itong mga vlogger na to nag-iisip talaga to ng paraan na malapitan ka. Sukat na magpaulan sa labas ng ng bahay mo. <laughs> 'Di ba? Kaya ano eh uh, ang pag-adjust nasa sayo na rin dapat min eh. 'Di ba? Hindi mo naman lahat yan maiisa-isa mong pagsabihan lahat yan. Matitigas din ang ulo niya eh. Pero kung nasa lugar ang sinasabi kasi nila pag wala daw dala or small vlogger lang hindi ko na daw pinapansin ganun kasi lumalabas eh pero subukan na daw yung mga ibang mga sikat saka daw ang abot ay ngiti ko hindi po kasi yung mga sikat na yan lilinawin ko ulit lagi ito naman yung sinasabi may appointment yan kaya pagdating nila ganun pa rin yung mga maliliit na vlogger paano magpapa-appointment sa'yo yun ba diba? I doubt ko magpa-appointment ka sa maliit na vlogger paano ka makukontak nun dito, priority talaga sa akin kasi bago pa sila dumating, naka-schedule na yan maraming nagpupunta sa akin na parating na si madam parating na si boss, so nasaan ka na pwede na ba tayo maganyan unless doon sa mga small vlogger na sinasabi nila na walang appointment tapos ang gusto pa nila mangyari, pagkadating ng camera kahit busy ako, kung ano yung tanong nila, masagot ka agad natin, mag interting ka agad natin. Pag hindi natin pagbigyan, kasi may kamera na nakaharap, pag ginanoon na tayo, may talikuran natin sa kasi may ginagawa tayo, lalabas na naman doon sa mga clips nila na masama ugali pagka small vlogger. Ganyan nakikita ko eh. Pero kung... Hindi, ano talaga, maninisi ka na naman min eh. Ganon ka talaga. <laughs> Ganon ka talaga. Sinusungitan mo talaga. Ano pa ba, ba yung ibang video dito? mo na tayo pasay. sa parisan mo, Diwata. no Hindi pa rin matapos-tapos ang issue mga basher at paninira. Nakaraan may lumabas na naman daw, may ipis naman daw. Kanina. Ito na nga, kanina. Uh, kanina nga, hindi ko kasi kanina maintindihan yung kasi yung yung mga paninira kanina. na yun talaga na ang intention parang gusto talaga ipasaray yung Diwata. Um, gum na hindi naman. Ako for me, hindi naman. Lehiti no mo naman yung complain. Eh. Diba? Kung mapapanood yung video, nare ko na yan eh. Kung mapapanood nyo kasi yung video, maayos naman na nag-complain sa inyo. Inaway-away nyo lang talaga. Pati nangansyaw na rin yung mga ano mo, yung mga supporter mo doon na, Oh, imposible yan! Imposible yan! <laughs> imposible yan na may ipis! Imposible Siyempre, yung nagko-complain sa'yo, wala nang mahanapan na ano doon, nakakampe, na supposed to be, ikaw dapat ang kakampe na nagko-complain. ba? Diba? Ay, sorry po, ayusin natin yan, ano? Diba? mga ganun pananalita man lang, ano po ba yung naging problema? Wala, matatapang kayo min eh. Matatapang kayo eh. Tsaka pagkukulang nyo yun. Ako nang, ano, nang um, hakbang doon. So, yung, mam yung mama na hindi ko siya kilala, hindi ko alam kung sino siya. So, meron siyang identification kasi parang pumunta siya sa City of Health para siraan ako. Sabi ko, kapatunayan mo, wala naman kami tinatago. At saka nandito naman kanina yung City of Health ng LGU ng Pasay City. Tinignan naman nila, pina, which is pinasinamahan ko kung paano namin gawin. Tapos na yun, siguraduhin niya lang na mapatunayan siya kasi magpa din ako ng kaso so, sa So, clarification muna sa operation. Ba't di mo masabi na pumunta naman ang taga-LGU dito wala namang nakitang violation? <laughs> May nakita kasi na pagkukulang nyo sa tindahan mo. Waiting hours ng Quezon City. Ano ang dahilan? Bakit uh, 7 a.m. to 11 p.m. na lang? <laughs> Ayan, isa kasi uh, sa mga dahilan doon para mai time kami maglinis at the same time. Uh, yung lugar kasi medyo residential siya. So kaya ginawa namin na 7 a.m. to 11 p.m. lang muna. Which is good. May time na maglinis kasi nga, men, yung ano, uh, yung naging problem dun sa, sa Quezon City eh mahigpit doon. 'Di ba? Kaya kailangan linisin at linisin na hindi mo nagagawa diyan sa Pasay. Naman yung bali nag-upert ng tayo ng 16 hours, hindi na 24 hours para may time pa maglinis o mag-prepare na kung ano man dapat i-prepare namin doon. Pero dito sa Pasay, tuloy-tuloy uh, po tayo ng 24 hours na operation. So, Quezon City lang po yung 7 to 11 p.m. lang po yung operation, 16 hours. Okay. So may mga aasahan pa ba tayong mga bagong branches na paparating? Yes, abangan nyo po yung patuloy pa rin po ang diwata sa paghahanap ng mga pwisto na kung saan magtataytay ng diwata Paris Overload. Kasi di ba tulad ng sinasabi ko, marami po akong branches na itatayo sa buong kamay nila ano, hanggang probinsya. So abangan nyo po yan. Ngayon may dalawang location na kami natatayuan ng Diwata Paris. Abangan nyo baka sa lugar nyo na yan. Hindi nyo na kailangan magpunta ng Quezon City or Pasay. Kasi kung dyan na mismo sa lugar maglalagay kami, matitikman nyo na po yung Diwata Pares. Uy, may Pares. Miss, miss, Dubai daw. Yes, yes. Meron na po. Malapit Dubai? na po. May, uh, ma ma kakaroon na po tayo ng brand sa Dubai sana matuloy na wow. ako may kausap na tayo kaya ang Diwata Paris po may Diwata Paris International wow. Pero siyempre, alam naman natin, alam naman natin Tantua na yung, yung Dubai mga tao, eh, no? is which is uh, karamihan ng mga kapatid natin ay muslim. So medyo magiging may uh, mahigpit Yes, pwede naman kung uh, mahigpit sila doon kasi alam naman natin talaga pag muslim. Di ba meron, ang pagkakaalam ko, may certain place sa Dubai na pwede daw ang pork. Correct me if I'm wrong ah. Well, yun ang pagkakaalam ko. Pero kung hindi talaga pwede, mapipilitan siya mag-beef niyan. Hindi natin dito sila pwede sa pork. So pwede naman diwata paris tapos ang serve natin ibang menu pwedeng beef. Kasi yung diwata paris natin ngayon hindi lang po uh, pork yung sineserve. I don't believe na si Diwata yung nakaisip noon sa Dubai. It's either uh, yung ano sa kanya ay nagpropose, di ba? lang yung Litson Kawalang sa Chamburaclac. Marami na po tayong mino. Katulad nga sa Quezon City, mayroon na tayong uh, Diwata Paris Classic, Diwata Paris Judon, Diwata... Bakit wala sa ano? Bakit wala sa main branch mo? Anyway, uh, proceed tayo sa ibang video, no? Ito naman, hindi, hindi ko naiintindihan to si di ba? Sanay na sanay na lang talaga itong lukuhin yung mga tao, eh. Panorin nyo announcement. Oh. Bubuksan na naman uli niya daw yung ano, yung pares niya. Yan pong katapat ni Diwata mismo. Ah, doon itatayo ang okay ka paris ko. Okay. Ano na ho yan? Di ba kinancel niya na yan? Tutuloy na naman daw uli. Eh, uh, ilang araw na lang. Uh, <coughs> ah, bini, pinoporma ko na ho. Nakausap ko na yung ano, okay, yung mga... Mga sponsor. <laughs> Mga makakasama natin diyan ang mga magpapares. Mm -hmm. Ah, if ever man na totoo tong sasabihin niya, ang gagawin niya lang naman diyan ano eh pagtitipon-tipunin yung mga ano eh, yung mga magpapares eh. Now, tingnan natin ngayon kung libre ba talaga 'yon. Ngayon, kawawa yung mga parisan diyan, men. Pagka, pagka halimbawa, sinabihan mo na, sige, pakainin niyo ng pakainin tawos, hindi mo sila babayaran kawawa sila niyan. Ewan ko, huwag, ako, huwag kayo magpabudol dyan, ano? Kasi ito, ito yung nabalitaan ko before. Di ba namimigay ng, ng bigas yan? Kilala niyo si Inay Marian, dati. Yun yung dating namamahala dyan, eh. Dyan sa, sa yung pamimigay ni FLM, eh. May mga cases daw kasi, daw ha, di umano, may mga cases na yung mga pinamigay niyang bigas before ay hindi niya pa nababayaran hanggang ngayon. Hindi pa bayad. Ngayon, kung magpapaano kayo dyan kay FLM, gagamitin kay ni FLM yung mga magpapares dyan, titipon-tipunin niya at ipapalibre yung paninda nyo, mag-isip-isip kayo. Kasi kilala ito talaga na ano eh, na hindi nagbabayad to eh. Bahala kayo, ano? Kung ano kayo dito kay FLM, Ah, okay. Bubuksan na natin yung libreng pares sa NCR. <laughs> Just imagine, ano na 'to eh. Linggo na 'to nakaraan min eh. Nung sinabi mo na naman uli 'yan. Ah. Okay ka, Pares ko. Oo, uh -huh. bubuksan na 'yan. <laughs> anli sabaw? Ah, anong anli sabaw? Anli pares. <laughs> libre. Yes. Ako mismo darating ako. So, ano 'yan? I-set mo na ako ng meeting at buksan na natin yan within this week o uh, maximum next week. Ay, eh, next week na ngayon eh Wala pa rin eh Okay, boss. Uh, Librim pares, ha? So, Wala. ilan na sila? Dalawa na? Yes, boss. Dalawa na yung nare-recruit. <laughs> okay, usap na kami at uh, kailangan mas masarap kaysa sa malinis, masarap, mabilis ang servisyo. Okay, boss. Ganito, eh, guy, uh, punta mo na si Vice Pwede mo naman puntahan yan. Sabi mo kay Vice, uh, yung pwesto, wag, ah, MMDA ba nang uhuli dyan o pasay ano? Lato, men. Yung mga ano, wag kayong padadala dito kay FLM. Mga magpaparesan, gagamitin lang kayo nyan, men. Maniwala kayo sa akin. Trusted na si FLM. So, lipat tayo dito sa isa sa isang uh, video. Tingnan natin itong video na 'to. Ano ba 'to? Itong pinasa sa akin na 'to. Kamusta naman yung para sa overload niya diwa? Reading ko 7, 7 over 10. 7 over 10. Bakit kaya maganda? Yung sabaw niya, hindi naman siya sobrang anghang. Mas masarap pa yung luto ng papa ko. Pero patay na siya. <laughs> Hello, ano, you 7 know. over ten Pero ano, mabilis yung process nila eh. Pinasihit lang ka kami doon. Aha, taray. Kaya pala. So ano, marirecommend ko siya, pero huwag kayong mag expect na sobrang sarap nungal. Masarap naman, pero hindi siya quality. <laughs> pero pwede na kasi unlimited ratio. Sunet. Ayun, ayun, hindi ko nga pag nagre-review kayo, sabihin nyo yung totoo, yung lasa. Ba't ba binibili binibinid yung sulit na, sulit na? Di ba? Pero kung wala naman tayo magagawa ko, yun lang talaga ang pwedeng purihin doon sa pares, di ba? Yung sulit. Kasi minsan, ang review dapat yung lasa eh. Yung lasa, wag naman yung ano, wag naman yung sulit na sa 100. Lasa! Maubos, <laughs> maubos <umbusog> na ako. <laughs> <laughs> Ay, napakamitin ko. Oh, okay. okay. Sobrang dami niya, hindi siya na nauubos. To be fair naman, pag gutom na gutom ka naman siguro. Mauubos. Alright. Alright. Thank you. ah, hindi naman siya yung ano, inano lang siya siguro, nilapitan lang siya doon, ano, para i-review yung, yung pares. Tinan nga natin yung ibang ano. At meron pang isang post dito, mga kababayan ko babasahin ko, no? Asan ah, na ba yung post na yon I think nandito yun sa... Wait lang, nga. Saan na ba yan? Ito, oh, natatangahan ako dito, men, eh. Ganito na baka ano yung mga supporter ni Diwata? Ganito na baka bobobo? Di ba? Ito I don't know kung totoo to ano. Eh, hindi ko alam kung totoo to kasi hindi naman video yung pinakita eh. Pero kung halimbawa totoo itong post na to, di ba may nakitang uud dun sa ano dun sa ah uh, sa parisan niya no. Tugon daw daw ha, tugon daw ni Diwata sa viral video ng uod ng pares. Normal lang yan dahil umuulan. <laughs> Normal lang daw yon. Isang video ang biglang kumalat sa social media. Parang hindi naman ina-address nila to, no? Nagpakita ng isang ng isang uod na umano'y nakita sa isang sikat na kainan ang diwata pares overload. Agad ito naging viral na nagdulot ng mga reaksyon at Alalahanin mula sa mga netizens at mga suki ng establishmento. Mabilis naman tumugon si Diwata sa naturang video. Ip ipinaliwanag niya na ang paglitaw ng uod ay isang pangkaraniwang pangyayari, lalo na kapag umuulan. Sigurado niya sa publiko na ito ay isang isolated case. Wait lang! Ano ba meaning na isolated case? Tapos sasabi mo pangkaraniwan ng How do we define ba isolated case? Isolated case mean? Ayan o, ang ibig sabihin ng isolated case, just a one of case. Parang uh, bihira mangyari. Wala siyang specific pattern. The isolated here means happening rarely or practically only as a unique incident. Parang nag lang siyang nangyari. Meaning hindi siya common. Eh bakit ang sabi dito, uh, ang paglitaw ng uod ay isang pangkaraniwang pangyayari lalo kapag umuulan. Then sinigurado niya na isolated case lang daw. Ano ba? Isolated ba o pangkaraniwan? <laughs> Contradicting. Normal lang na magkaroon ng uod lalo na pagtagulan, paliwanag ni Diwata. No. Ano yan eh. Hindi normal yan eh. Kasi hindi ka naglilinis, men. kayo ba, pabor ba kayo doon na normal daw yung uod? Pinaliwa na iintindihan ko ang pag ala ng ating customers ngunit na is kung tiyakin sa inyo na nagsasagawi kami ng na regular inspection at paglilinis sa aming kusina upang masiguro na ligtas. Hindi naman kusina yung ano eh. Dagdag pa ni Diwata wala silang nakitang ibang uod sa anumang bahagi ng kanilang kusina o sa Ito na naman yung palusot eh. Katulad nung nag-inspection tungkol sa ipis. Uh, wala namang ipis na nakita yung nag-inspection. Hindi yun eh. Ang, ang ano dito, yung possibilities kung saan ang galing yung ipis at yung uod. di ba Binigyan di na insidente agad nilang tinugunan at patuloy nila pinapabuti sa pamamaraan ng paghahanda. Blah, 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 blah. Ang video ay nagbunso din ng pagbisita ng local health department. Amo ah, mukhang ano to? Mukhang for me ano, confirm ba 'to na sinabi niya 'yon? Kasi bumisita yung health department dahil sa EPC, eh, hindi dahil sa UUD. 'Di ba? Tapos dito ako natatawa ano. Yung mga yung mga bobo na na supporter nito katulad nito sabihin okay lang yan kinakain nga yan sa ibang lugar eh <laughs> <laughs> to si sus ang arte niya dito nga sa amin kinakain yan ang tatanga ng mga supporter ni Diwata no Pasahat doon naman pala sa Anong pasado? Sino nagsabing pasado? Nanood ka ba nung pumunta yung taga ano? Diyos ko, mga supporter ni Diwata. Ewan ko ba sa inyo? Anyway, uh, yan lang po muna. Maraming salamat. Bye-bye.